po mga kamami, sa mga friendship dyan, hello. Ang aking background po ngayon ay sa bahay po sa apartment po na tinutuluyan. O ngayon, tinutuluyan po ni Jan. Di po ba mga nauuso po yung what's in my bag? Lalo na doon po sa mga nagbabiyahe. Eto ho alam ko, gaya-gaya lang. Gaya-gaya lang ako at the moment. What's in my bag, especially when I'm traveling. Gamit ko po na pumunta ako dito. Andito ako sa India, sa Mumbai. So, ang gamit ko po ito po aking bag na ito po. Ito, yan. At kasi maliliit lang yung mga dinadala kong bag. So, mahirap. Kasi hindi mo malagay lahat yung gusto mo. I'm gonna show you what's in my bag. Okay? Ala Regine lang. Ala Regine. Nag-start Regine ako. What's in my bag? So, ito po ang phone. Ito pong phone na to, ito po palagi kong ginagamit sa pagbablog ko. Wala. Pero okay pa naman siya. Okay pa naman siya. Yan. So, phone. Yan, phone siya. Hindi mo kasi na ni Jan. Yan, yan. So, phone. Yan, number 1. Tapos, syempre, may suklay. Yan, may suklay. Ito, karamihan, karamihan sa mga nandito, nasa New Zealand, ito ang ginagamit. So, paupos na po ang aking papaw. Maganda po ito. Maganda ito sa, gusto ko to, kahit bumibili ako na ibang kasi ang kagandahan nito, pag naglagay ka sa gabi, na moisturize, kinabukasan, ang lambot-lambot ko ng lips. Promise. Yan. Ito, nirefill ko lang po ito, hand sanitizer. So, kailangan ko ng hand sanitizer. Yan. So, mayroon na pong alam nyo na, pati liner. Mga kamame, mga ganyan. Ano pa ba? Maliho Meron nung akong white flower. Ito, hinanap ko ito nung mga nakakaraang araw. Pero dito lang din pala sa bag ko. Maganda mo ito kapag halimbawa nahihilo-hilo kayo sa biyahe. Masarap ang pakiramdam pag nakakaamoy kayo nito o nakakapaglagay kayo sa mga sentido. Ganyan. So, white flower. So, meron ho ako, kamukha nga nito, pag nag-check-in mo kami ni Jano, kaya kasi pag nagbabiyahe, niipon ko itong mga toothbrush. Para mo noon, kapag halimbawa ngayon, nasa aeroplano, nakakapag-toothbrush. Lalo na sa mahabang oras ng pagbabiyahe. Toothbrush. Yan. May toothbrush. Pagkatapos, may ballpen. Hindi lang isa. Ginagawa ko nung dalawa kung sakali man na pumala yung isa, may reserva. Diba? Wise busy, wise po. Ganun. And then, ito po. Ito po ang aking makeup. Kit po. Yan. Sa makeup na yan, may pulbos, meron ng lipstick, may pulbos, may lipstick, may brush, ito powder, may ito, ano yan? Sunblock. Yan. Tapos may mga ilang, lipstick ulit. Yan. Hindi man ho gano'n ka-importante. Alam niyo po ako, hindi ko ako masyadong bumibili ng mamahaling make-up. Minsan kadalasan ho, pag umuwi ho ako ng Pilipinas, doon na lang ako bumibili. Okay naman ho yung mga brand sa akin. Dahil hindi naman ho ako talaga make-up ng make-up. Okay na ho sa akin itong yung simple lang na na pulbos, ganito ganyan. Ganun lang ho ako. Tapos meron ho akong small notebook. Gaya-gaya. Yan, small notebook. Siyempre magti-take note ka kung ano gusto na i-take note. So meron ho akong power bank. Power bank! Actually, hiniram ko lang ito kay Janice. Hiram-hiram ko minsan. Hindi mo kailangan bumili. Lalo na kung hindi naman ito ginagamit. So, meron din akong lotion. Ito itong mga maliliit na ganito. Kaya pag nag-check na, lalo na kung nung nasa China ako, ay,
walkables, kinuha ko talaga kasi nagagamit ito sa pagbabiyahe. So, who cares? Diba? May wallet. Yan. Sino wallet. May wipes. May pa-wipes. Galing kay Joanne. Thank you, Jo. Yan. That's Joanne's wipes. And then, ano pa ba? May perfume. Ito, lagi kong ginagamit niya. Perfume kapag nagbabiyahe. Kasi maliit lang mo siya. Maliit lang siya. Yan. Gusto ko yung amoy nito. Chanel Gabriel. Ako ito regalo lang sa akin ng aking partner. Lagi niya akong naaalala. Niligaluhan niya ako ng perfume. He always gave me perfume. So, this is what I like the most because it's small, convenient to use, especially when you travel. So, try ko muna. Baka dadating si Jan. Kailangan fresh ang mami. So, this is Chanel Gabriel. And of course, meron ho ako palaging ganito. Para nun, kasi madalas, o minsan ho kasi, di ba pag nandun tayo sa, yung maano ang pressure, pag nasa aeroplano, andyan yung time na sumasakit yung tenga, you know, sometimes, when we are a bit higher, there's, ayan na naman, nag-iingit na, mag-iingit. And then, yeah, ito, kasi sabi nila, mainam daw yun, nakaka-help na mag-reduce ang pain kapag nag-chuchu ka na. Ganyan, bubblegum. Bubblegum. Another tissue. The other one, wet wipes. And then this one is a dry tissue. So, I got to sponsor ko si Joanne again. Hi, Joanne! Thank you for this. Ayan. And then, my shades. Shades. Yan, may shades. Tapos, ano pa ba? Hop, may anik-anik. Kung ano-anong anik-anik ko yung purse. May cable ng aking charger. Oh, ito may accessories pa akong nakita dyan. Yan. Naiwan ko dyan. Ano pa ba? Ponytail. Kung ito, kamukha nito, yung flight ko. So, piliin ko yan. Yan. Flight ko papunta dito at saka pabalik. Tapos, ito pong aking tawag nito, visa. Pinrin ko siya. Kasi tayo mga Pilipino, hindi natin kumuha ko ng visa papunta dito sa India. Pero hindi naman po ganun kahirap. So, ito yung copy ko para hindi ako magkaroon ng problema sa immigration. So, ito yung watch ko. Ito yung reading glass ko. May reading glass pa akong isa. So, dalawa yung nadala ko. So, ito po yung isa. Alam niyo na, matanda na. Kailangan na ng reading glass. So, ayan. Isa pa yan. Paano pa ba ito? Ito, yung mga ticket ko. So, ano pa siyempre, importante ang aking passport. Ito po lalagyan na natin. Actually, pinaglagyan po ito ng chocolate. Ito po. Binigay sa akin ng boss ko, si Boss Jerel. So, thank you, Boss Jerel. Kasi dahil dito, meron akong lalagyan ng passport. So, chocolate, pinaglagyan ng chocolate pagwapo. Ay, nagandahan ako. So, ginawa ko siya. Lalagyan ng, sorry. Ginawa ko siya lalagyan ng passport. So, Philippine passport, as usual. Yung mga, yan, aking visa. Yan. What else? Oh, another accessories. Yung naiwan dyan. Baba. Oh. Accessories ulit. Siyempre, meron dito tayo mga papads dyan. Kung sakali man, alam mo na, ready tayo. Hirap sa pag nagbabiyahe, wala kang mga bitbit na ganyan. Yan! Yan ho ang laman. O, wala. Ayan, wala na. So, yan ho ang laman ng aking bag.
aking bag pag ako po ay nagbabiyahe. Yan, mga kamay. Ayan po sila lahat. Ayan. Ayan sila. Phone. Ayan. Diba? So, kaya kailangan kapag babiyahe tayo, yung malaki-laki na ng konting bag. Backpack, okay yun. Okay yung backpack na daling, kaya lang wala ako maliit, malaking backpack. Kaya, ito na lang mo, hindi na lang. That's it for now mga kamami. Sana, kahit papano. So, ang mga importante, kailangan ang number 1, passport, pagkalimutan, what else? Alam niyo po bang nakalimutan ko, dapat meron kayong maliit na purse o para kahit gamot. Hindi ko alam kung pwede magbitbit. Kahit mga 1-2 piraso lang kung sakalang sumakit ang ulo nyo na para sa sakit ang ulo, meron mo kayong bitbit. O, di po ba? So, yan. Naman pa ba? Yeah, passport o ballpen. Yan ang mga importante. Mga importanteng dapat nating bitbitin kapag tayo po ang mga nagbabiyahe, mga kamami. That's it for now. So, gaya-gaya lang ako, ala Regine Velasquez. What's in your bag, especially when you're traveling. Alright, guys. Thank you. Bye for now. Mama chup chup.